Kasunod ng pagkondena ng COMELEC, iginit ni Masbate 1st District Representative Richard Go na walang pahintulot ng kanilang kampo ang pangangampanya sa kanila gamit ang emergency alert system. Ayon kay Go, na tumatakbo sa pagkagobernador, naalaman lang nila na nabanggit ang kanilang pangalan sa text blast nang mag-viral ito online. Nitong April 3, nang matanggap ng ilang taga-Masbate City ang text na inakalang emergency alert o babala sa kalamidad. Pero ikinakampanya lang pala si Ko at ilang kalyado. Sabi ni Ko, mali pa nga ang nagamit na pangalan niya sa emergency alert. Gayun din sa kanyang mga kapatid. Hindi nila anya papayagan ang maling paggamit ng emergency alert systems. Bukod sa pagkontinay, inireport na ng COMELEC ang paggamit ng message alert sa National Telecommunications Commission o NTC at Department of Information and Communications Technology o DICT.